Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. At good AM Boss Shibs. Shoutout niyo po ako. Ha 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 ha. Shoutout kay Dubo, balik ka na Singapore. At sa video na to, titignan naman natin tong medium rare potato. So para sa akin guys, ay napaka-rare din itong project na to. At ito nga ay nag-start na po last year pa. Dine-develop na po nila. At isa nga po ito sa mga bullish ako na game. So re-review natin tong game guys. Ano bang meron dito? Ano bang gameplay nito? Ano bang mga earning potential dito? At paano naman pumasok dito naman sa medium rare potato. Pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi makayong updated sa mga usapang play to earn. Medium rare potato. Yan nga po yung titignan natin ngayon guys. At isa nga po itong restaurant business on blockchain. At andito naman ito sa Wax blockchain. So alam naman natin medyo bullish tayo sa mga Wax blockchain sa ngayon, diba? Kasi medyo gumaganda na rin yung mga games sa Wax. Pero hindi po maalis guys, meron pa rin mga rug pull sa Wax ha. So ingat pa rin tayong lahat. Pero itong game na to guys, medyo matagal na nilang de-develop. Around July pa 2021. At yung mga followers nila at yung mga community nito ay talagang organic yung growth guys. Tinignan ko po yung Twitter nila, tinignan ko po yung ibang mga social media nila, talagang solid yung support ng community dahil organic talaga ang growth at hindi lang po basta sila bumili ng mga bot para dumami yung mga followers na yan. So bago natin putan yung gameplay guys, sana ba tayo part na itong game? So dito po nag-start nga sila noong July 2021, tapos dito po sa November guys ay doon naman sila nagkaroon ng website at yan nga, around December nag-start na po ng pre-sale na itong mga packs. So para nagkaroon lang kayo ng idea, past few days ay around $100+ lang po ang isang restaurant pack. Mamaya wag po kayong mag-alala, titignan naman natin na ano ba yung restaurant packs na yan. At ngayon po around $396 na nga. So this January papuntang March naman, so Q1 ng 2022, dine-develop naman nila yung internal at external interface ng game. So around April guys, nakalagay dito, makikita na natin yung first version ng game at maglo-launch na nga yan. Kaya medyo makongolekta na rin ako ng mga NFTs na to guys kasi malapit na po, April na po, makikita na natin yung game at pwede na nga nating laruin. Tapos for future update guys, lalabas naman tong bartender, itong cocktails. Kasi nga ngayon po dito sa restaurant natin, meron tayong mga dishes na pwedeng lutuin, pero in the future, meron pa silang mga future update, bartending nga at ito nga ang cocktails. Ito naman yung white paper nila guys, medyo skip na po natin. No? Puntahan naman natin ano ba yung requirements ng game. So kailangan mo pala ng NFTs dito, kaya lang meron kang option, galing ka sa mababa papuntang mataas. Kasi ang pinaka-concept ng game ay isang business nga, restaurant business. So meron kang iba-ibang option dito, depende sa estado ng buhay mo, diba? Kung sa real life, pwede ka maging cook, pwede ka maging chef, pero pwede ka rin namang maging restaurant owner. At sabi nga dito guys, kagaya nga ng real life, parang ganun po yung simulation nila dito naman sa restaurant game na to. And to dig deeper guys, dito naman tayo sa isa pang layer ng white paper nila. So silipin lang po natin ng konti, no? So sabi ko nga po sa inyo guys, kung kailangan nyo dito, pwede kayong mga iba-ibang estado ng buhay nyo, galing sa cook or kung chef ka or kung restaurant owner. Isa nga po yan, restaurant owner dito guys. Ayan, mag-establish ka ng restaurant mo, kailangan mo naman itong restaurant NFT at ito nga ang dish NFT. So depende sa dish mo guys, depende sa restaurant mo, may mga rarity din po yan. Ngayon kung meron kang chef na NFT, kung meron kang cook na NFT, ay pwede mo ilagay dito naman sa restaurant mo guys, dito naman sa internal team mo. Pero isa po sa nakakuha ng attention ko guys, ito namang external team. So kung meron kang internal team na mga NFT mo, pwede ka rin naman mag-accept as restaurant owner kasi nga business to, diba? Pwede kang mag-accept ng ibang mga NFT. So parang renting sa restaurant mo or parang scholarship ang dating, no? Pero in term po of other people applying sa restaurant mo, talagang business na business ang dating. So yung mga ibang players guys na ang kaya lang nabilihin, ito namang cook or chef, diba? Meron pang helper dito eh. Ay pwede naman mag-apply sa restaurant mo kung meron kang NFT restaurant. And in return guys ay syempre papasahurin mo sila at syempre naman yung kita mo, so parang profit sharing yung dating at makakaluto ka nga ng marami, diba? Mas gaganda yung kitaan mo kasi meron kang tulong galing naman dito sa external team or galing naman dito sa mga ibang players. At ang gandahan nga dito guys, dahil nga real life yung peg nila, pwede ka magkaroon ng unique name, pwede ka magkaroon ng mga working hours, pwede ka magkaroon ng menu at team mo. Syempre pinakita na natin yung team kanina. At dito nga guys, meron kang rarity. So parang steak yung ano nila, parang galing sa raw, papunta naman sa well done. Yan naman yung mga rarity nila dito, depende sa makukuha mong NFT. At syempre, tumataas yung rarity guys, tumataas din man yung kita natin. At yung mga rarity na yan, may kinalaman naman yan sa mga working hours dito guys. Kasi nga, mas mataganda yung rarity. Kunwari, well done yung nakuha mo, pwede ka magtrabaho or pwede mag-operate yung restaurant mo ng up to 21 hours. So, mas tumatagal, syempre, mas maraming earning daily, di ba? At kung kumunoy naman yung makuha mo, raw nga, ayan, pwede ka magtrabaho or pwede ka mag-open yung restaurant mo around 12 hours
naman a day. At syempre guys, meron ka rin boost dito eh. Ibig sabihin, pwede ka rin mag-advertise. So magbabayad ka, syempre, may balik naman yan, di ba? Kasi nga mag-advertise ka, parang in real life talaga eh, no? Magbabayad ka pero dadami naman yung customer mo, so mas marami ka pa ring earning. Ngayon guys, kung wala ka namang restaurant, kagaya nga nasabi ko kanina, pwede ka namang bumili nitong Chef NFT lang at magluluto ka nga sa ibang mga restaurant. Para naman makaluto ka guys, kailangan mo naman mag-assign ng contract or kailangan mo mag-sign ng contract. Meron dito 3 days, 7 days, 30 days na contract na pwede mong pirmahan, di ba, as chef. So napakaganda guys na maging restaurant owner dito kasi mag-a-apply yung chef sa'yo eh. Tapos ang kinagandahan pa dito dahil nga sa simulation na lang restaurant at pagka umalis ka hindi mo tinapos yung contract mo, pwedeng mabawasan yung sweldo mo, di ba? So talagang parang real life talaga ang dating. At dahil nga chef ka, pwede ka magkaroon ng helper. Tapos may mga slot ka rin guys na kung ano man pwede mong lutuin. Tapos kagaya nga ng restaurant din, ganun din guys. Mayroon din dito mga rarity galing sa raw papuntang well done. At yun nga, depende sa rarity ng chef mo guys, pwede ka magkaroon ng maraming helper. At syempre, mas maraming helper, mas mabilis yung trabaho, mas malaki naman yung magiging income mo. Ngayon guys, kung hindi mo naman afford na bumili nitong Chef NFT, meron kang another option. Ito namang Cook NFT. At kagaya po ng chef guys, maghahanap ka rin ng trabaho sa mga restaurant owners. At sana nga makasali tayo maging restaurant owner dito sa game na to, no? At yun guys, straightforward lang naman, ay magluluto ka lang naman dito. And same with the chef, pwede ka magkaroon ng helper din. And not just helper, syempre rarity din guys. At yun nga, mas maganda rarity, mas maraming helper na pwede ka. Kaya lang yung chef, mas marami talaga ang pwedeng ilagay na helper, around 5 naman. Ngayon guys, isa na namang exciting mechanics ang in-introduce nila dito. Kasi pag cook ka pala, pwede ka pala maging chef. So pwedeng mag-evolve yung NFT mo. At meron nga silang ways paano ka sumali dito. So unang ways guys, kung cook ka na legendary nga yung mga rarity mo, pwede ka mag-participate dito sa pag-complete ng mga task. Pero yan nga yung required mo na rarity, di ba? Legendary or tong well done nga na rarity. Another way naman guys ay galing naman sa medium rare. Kung wala ka naman legendary pero meron kang rare, pwede ka pa rin mag-participate dito naman sa mga cooking battles with other players. So napaka-exciting, no? So syempre pag nanalo ka, pwede kang maging chef. Pero ang tingin ko dito guys, parang common chef lang din papunta. Pag nanalo ka dito, nakalagay naman dito. Pero syempre hindi pa naman final yan, marami pang magbabago dyan. At para makasali ka sa mga battle na yan or PvP with other cooks, ay magbabayad ka naman ng coin. Pero kung talunan ka naman guys, ay wag po kayo mag-alala, makakatanggap ka naman daw ng cake. So may consolation prize pa rin guys. So lahat panalo, kahit nagbayad ka, di ba? Hindi ka pa rin talunan. Yun nga lang, mayroon talagang isang mananalo pag naglalaban-laban kayo at magiging chef nga yung isa na yan. At sinabi ko na nga po kanina guys, yung mga cook, yung chef na yan, pwede magkaroon ng helper na NFT. At syempre, booster lang din po yan. Ito naman yung calculation nila dyan. At syempre, may mga rarity din po yung helper na yan. So napakaswerte pagka ang mga ganda talaga mga rarity ang makuha mo dito pag inopen natin yung mga pack na yan. Ngayon guys, so dahil may cook, dahil may chef at saka restaurant business nga to, hindi mawawala yung mga dishes. At yung mga dishes na yan ay may mga rarity din yan. Pero wag muna natin masyado pag-usapan guys, doon na mismo sa game. At yun nga, mayroon pa silang cooking process at yan nga yung kinagandahan dito. Talagang parang real life talagang simulation na gusto nilang gawin. At dito nga nakalagay dito, each cook daw ay pwedeng magluto every 3 hours. Diba? May mga ganong mechanics sila. Pero sabi ko nga kanina guys, mas maganda talaga kung papakita natin to or lalaroin natin to pagdating naman ng April, diba? Pero at least alam natin na may process po yung pagluto na yan. At dun po natin explain yan guys pag lumabas na talaga itong game. At meron din silang ini-introduce dito guys kasi nga business, real business ang peg nila. Kailangan mo ng strategy dito. So meron din talaga matatalo guys. Hindi ka lang magkiklik dito, hindi ka lang basta-basta magkakaroon ng passive income, diba? So kailangan mo pa rin ng strategy kasi nga restaurant business po ito. So meron silang in-introduce dito kung ano yung i-decide mo na lulutuin mo. Kunwari dito, ang menu mo dito ganito, ang menu mo sa time na to, iibahin mo na naman, diba? Depende naman dito sa global cooking counter. So syempre, kung mas maraming magluluto, mas kokonti yung demand, diba? Pero pagka konti lang yung nagluluto sa mga dish na yan, diba? Syempre, mas maraming tao ang gustong orderin yan at yun nga, sa mas mahal na price. So parang sinasabi dito guys na depende sa demand ng market, pwede mong i-strategize kung ano naman yung magiging menu mo dito naman sa restaurant mo. At dahil nga may rarity system tayo dito guys, hindi po mawala dito naman sa mga wax games, meron din namang crafting system. So kung meron ka mga iba-ibang rarity guys, pwede mo po yung pagsamahin, pwede mo po yung i-blend at magbabayad ka nga nitong coin. So yung coin guys, yan naman yung in-game currency at yan nga yung pinaka-native token nitong game. Pwede ka po namang magsunog ng mga NFTs. Maganda po ito sa economy kasi po nagkakaroon ng scarcity itong mga NFT na to at dahil nga nakukuha lang to sa mga drops, kukonti ang mga holder ng mga NFT na to at ko-combine mo pa, di ba? At syempre may burning din ng token kasi nga nagko-combine tayo ng mga NFT. So maganda po yan sa tingin ko. Ngayon guys, sabi ko nga kanina, di ba, makakuha tayo nitong mga slice of cake kasi nga dito sa crafting system, kung hindi ka naman makakuha ng legendary ay pwede kang sumali sa competition sa PvP. Kaso pag hindi ka nanalo dito guys, ang
makukuha mo lang slice of cake kasi nga nagbayad ka rin naman, di ba? So ano ba tong slice of cake? Ano ba nakagawa dito? Itong slice of cake naman guys, meron naman tayong NPC dyan sa kitchen or sa restaurant natin na pwede nating exchange. Papunta din naman sa coin. So okay lang makuha natin yan. Pero dito guys nakalagay, may iba-ibang rarity din. Ito namang slice of cake. So depende din sa makukuha mo slice of cake. Pag pinapalit mo yan sa NPC na yan, dyan naman sa restaurant or sa kitchen, nakalagay nga dito, sweet tooth who lives in our kitchen. So pwede nating exchange ng mga slice of cake natin, papunta din naman sa coin. At sinabi ko na kanina guys, ay coin naman nila, native token nila dito. At itong token to guys ay open emission naman to. Ibig sabihin ay depende sa lakad ng mga restaurant, depende sa ikot nitong ecosystem ng game. Doon naman naglalabas ng mga, kasi nga totoong restaurant po yung simulation nila. So hindi po ito mga pre-mined guys na talagang may mga hawak na, wala po. Ito po ay miminahin natin in-game. Pag nilalaro na po natin yung game, doon naman yung start ng emission ng token. Ang sabi nga dito guys, and will not printed in any other way. So hindi sila pwedeng mamigay ng token, hindi sila pwedeng mag-airdrop ng token, wala silang mga hawak ng token in short. At yun nga, doon naman nila kikitain dito naman sa mga in-game purchases guys. Dito naman tinatawag sa reserve wallet nila. Diyan naman kimukita yung game. At ganoon din guys, over time ay nagkakaroon ng burning yan. Diyan naman sa reserve wallet ng mga coin. At yan naman din yung mag-maintain daw nitong ecosystem. So medyo talagang pinag-isipan nila ito guys, no? At dito nga, hindi pa tapos yung pag-iisip nila kasi nga sa April pa naman tong game. Ngayon guys, yung legitimacy naman ng project ay yun nga, open naman daw sila sa public. Punta man nyo po sa Discord, and dyan po pwede kayo magtanong dyan kung sino ba tong mga team na to. At yun nga, fully docs naman daw sila guys. Hindi nga lang nakalagay dito sa white paper sa ngayon, pero pwede siguro nating i-AMA ito, no? At open naman sila sa AMA guys. Ang problema nga lang nila, hindi po sila English speaker, so medyo mahirapan sila. So punta po tayo sa Discord para naman sa information about dito sa team nila guys. At ayun, at ako po personal guys, wala po akong doubt sa legitimacy ng project. Ngayon, depende na lang po sa inyo kung gusto niyo yung game o hindi. Depende na lang po sa inyo sa risk appetite niyo. Pero ito po, hindi po ito overnight project guys. At talagang ginagawa nila, talagang pinag-iisipan nila yung mga mechanics, diba? Na talagang gumanda yung ikot ng ecosystem. Hindi lang po ecosystem, pati naman yung gameplay. At yun guys, strategy game ang labas nito, diba? Restaurant business nga na parang ang peg talaga nito is real life. So napakagandang game para sa akin guys. At yun nga, nasa inyo pa rin kung papasok mo kayo dito sa game o hindi. Ngayon guys, para naman makapasok sa game, sabi ko kanina kailangan mo ng NFT. So available na po yung mga NFTs nila dito naman sa Atomic Hub. Pero hindi pa po sila verified, whitelisted lang po sila. Siguro in the future magiging verified lang din yan. So pwede po kayong kumuha ng pack dito guys kung gusto nyo pong makapasok dito as early as this point ng project. Yun nga lang guys, medyo nagmahal na rin kahit sobrang early pa lang nag-stage. Nag times 4 po yung price, no? Yan, nag times 3. At isa pang paraan para makapasok naman kayo, ito namang passes. So pagka meron kayo nitong passes, ay pwede naman kayo makasali sa mga whitelisted sale nila. So in the future guys, magda-drop pa yan ng mga packs. Kaya nga lang ako po personally hindi ko po sure kung anong packs po yung da-drop nila. Kaya para sa akin guys, kasi nga gusto ko talaga pumasok dito sa game, siguro mas maganda na kumuha na ako ng isang pack note. Sa passes naman, pwede rin akong kumuha para makakuha ako ng mga drops in the future, diba? At yun nga, yung mga ibang NFTs nila, may mga promo NFTs, may mga characters nila dito, may mga cooks syempre. At parang gusto ko nga makolekta nito mga NFTs nila guys. Parang hindi na po ito babalik at magmamahal nga po yung mga presyo nito. So make sure puntahan niyo po yung Discord nila guys, puntahan niyo po yung Twitter nila, tignan niyo po. Ilalagay ko po lahat ng link na yan sa description naman sa baba. Yan naman yung medium rare potato. Ako po, hindi ko po matatagong bullish talaga ako dito sa game na to at napaka-cute nga ng artwork nila. At yung mechanics ng game ay talagang pinag-iisipan din. So kung gusto niyo pong pasok dito sa game guys, kayo na po bahala, maging responsible po kayo sa mga investment naman ninyo. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Paki-like na rin po at share itong video sa mga mahilig sa mga restaurant, diba? Ito nga po, Wax Blockchain na restaurant business simulation at napakaganda nga ng concept niya. Hanggang dyan lang po muna sa ngayon. See ya guys!